Bigla akong nahilo, pre. Pagkatapos ko kasing mamasada, dumiretso na ako rito, pre. Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo, pare. Magpahinga ka rin minsan. Salamat, pare. Malapit na kasing magtapos sa kolehiyo yung inaanak mo. Kailangan pong mag-ipon. Basta sa akin, pare, hinay-hinay lang. Kawawa yung anak mo pag nagkasakit ka. Tay! Tay! O bakit, anak? Alam niyo po ba ang taas po nung nakuha ko pong grado sa paaralan? Alam ko naman na kayang-kaya mo yan, anak. Eh di tay, bibili niyo na po kung gusto ko pong cellphone? Pero tay, okay lang naman po kung wala pa po tayo pambili ng bago kong cellphone. Gumagana pa naman po ito eh. Sige tay, pasok na po muna ako sa loob. O sige, anak. Iya. Pare, hindi ka pa napapagod sa ginagawa mo? Halos wala kang pahinga. Kaya pa naman, pare. Para sa inaanak mo. Alam ba niyang halos hindi ka nagpapahinga? May bigay mo lang yung gusto niya? Okay lang ako, pare. Alam mo ba, matataas yung grado ng inaanak mo. Kaya sulit lahat ng pagod ko. At saka wala naman akong ibang pinagkukuhanan, pare. Alam mo namang mag-isa lang akong naghahanap buhay. Pinapalasanan lang kita, pare. Iniisip ko lang yung kalusugan mo. Dahil kapag nagkasakit ka, tao na lang yung anak mo. Salamat, pare, sa pag-aalala mo. Anong oras na ba? Magpapaalam na ako. Naghihintay na yung inaanak mo doon. Nangako pa naman ako na susunduin ko siya. Sige, pare, alis na ako. Sige, pre. Sipag naman ni pare ko. O tay, ba't ang tagal niyo naman po? At saka, ba't ang dumi po ng damit niyo? Saan po ba kayo galing? Wala ito, anak. Nadumihan lang siguro kasi may pasahero akong may dalang simento. Ganun po ba tay? O sige po, tara na po, nagugutom na rin po ako. Sige, sumakay ka na, anak, at bibili na ako ng ulam dyan sa kanto. Anak, mabibili na pala natin yung bagong cellphone na gusto mo. Pasensya ka na kung medyo natagalan. Tay, di ba sabi ko naman po sa inyo na gumagana pa naman po yung cellphone na ginagamit ko po ngayon? Hindi.
lahat gagawin ni tatay para sa matalino at maganda kong anak. Salamat po, Tay. Hayaan niyo po kapag nakapagtapos na ako at nakapaghanap ng magandang trabaho, hindi ko na po kayo pagtatrabahuhin. Maraming salamat, anak. Kaya nagsasakripisyo ako para makapagtapos ka ng kolehiyo. Halika na, Tay. Kumain na po tayo. Ihahain ko lang po itong nabili nating ulam. Tay, nasabi ko na po ba sa inyo na kailangan na pong bayaran yung matrikula ko po sa eskwelahan? Hindi, anak. Magkano ba yon? 15,000 po yun, Tay. Huling bayad na po natin sa matrikula ko po yun. Kapag po hindi po ako nakapagbayad, maaring hindi po ako makabilang sa mga makakapagtapos ngayong taon na ito. Sige, anak. Gagawa ng paraan si tatay. Halika, kumain ka muna. Ay, hindi na po, Tay. Nagmamadali rin po kasi ako. Una na po ako. Saan ko kaya kukunin yung 15,000 na yun? Pare, habla ka sa paglilinis ng motor mo ha. Pag mong sabihin, malalim na naman iniisip mo. Oo nga, pare. Pinag-iisipan ko nga kung ibebenta ko tong pinamamasada ko. O bakit? Di ba mahal na mahal mo tong sakyan mong to? Bigay pa to ni Chong nung nabubuhay pa siya. Tsaka ang laki na rin na itulong nitong sakyan sa'yo. Yun nga, pare. Ito lang din yung makakatulong sa amin para makapagtapos sa pag-aaral si Giselle. Siguro, ito lang yung paraan. Sige, sasamahan kita sa kumpare ko. Maingat yun sa gamit. Siguradong ingatan nyo ang sakyan mo. Salamat, pare. Pare, andito na tayo. O pare, parang ayaw mo ata. Hindi, pare. Desidido na ako para sa anak ko. Sigurado ka ha? Tao po. Karing Jerry. Oh, paring Jar, anong sadya natin? Nandito kami ng kumpare ko para ialog tong sasakyan niya. Kailangan kasi ng anak niya. Opo, maganda po yung kondisyon ng sasakyan ko. Alagang-alaga ko po yan. Mukhang maayos naman. Magkano mo ba yung binibenta? 15,000 sana, pang matrikula lang ng anak ko. Eh, yung papel ng sasakyan. Nandyan, kukunin ko. Ito.
Salamat po. Pag-ingatan na lang po yung sasakyan ko. Paring Jerry, maraming salamat ha. Alis na kami. Tara. Sige po. Salamat pare. Didiretso na ako sa eskwelahan ng inaanak mo para makapagbayad ako. Hindi na bale. Basta makapagtapos ng pag-aaral yung anak ko. Para sa kanya lahat naman ng ginagawa ko. Tay, Oh anak, nandiyan ka na pala. bakit di niyo po dala yung tricycle po natin? Mamaya na natin pag-usapan anak sa bahay. Mag-abang muna tayo ng masasakyan natin. Teka tay, di niyo pa po pala ako sinasagot. Nasaan po yung tricycle natin? Anak, ito na pala yung perang pangmatrikula mo. Makakagraduate ka na. Saan po galing itong pera, tay? Yung tricycle anak, bininta ko para may pangmatrikula ka. Tay, ba't niyo naman ho yun ginawa? Anak, yun lang yung paraan para makagraduate ka. Alam mo naman na walang gustong magpairam sa atin. Kasi wala naman akong maayos na trabaho. Tay, bigay pa po kasi sa inyo ni Lolo yun. Anak, Sorry po, tay. Naibenta niyo po nang dahil sa akin. anak, malungkot man isipin, pero hindi siguro gugustuhin ng lolo mo na hindi ka makagraduate. Malaki ang naitulong sa atin ng tricycle na yon. Lalo na ngayon, makakapagtapos ka na. Salamat po sa lahat ng sakripisyong ginagawa niyo po para sa akin, tay. Hayaan niyo po balang araw. Ibabalik ko po lahat ng mga sakripisyong ginagawa niyo po para sa akin ngayon. O Ninong, nakausap niyo na po ba? Oo, inaanak. Pwede natin kunin mamaya. O sige po Ninong, kakausapin ko na lang po muna si tatay at alis na rin po kami. Magkita na lang po tayo doon. O sige, inaanak. Tay? Tay, nandito na po ako. O anak, napaagat ang uwi mo. Halika tay, samahan niyo po ako at may pupuntahan po tayo. Malapit na po tayo, tay. Sandali pare, parang pamilyar sa akin to pare. Di ba dito natin bininta yung tricycle ko? O pare, tara. Mamaya malalaman mo kung bakit tayo nandito. Tao po! Paring Jerry! Oh, andyan na pala kayo. Ito po pala, Mang Jerry. Bibilin ko na po yung tricycle ng tatay ko. Tama ba yung narinig ko anak? Pero matagal na yon. O pare, di ba sabi ko sa'yo, may sa gamit si Paring Jerry? Ano? Tara na, kunin na natin yung tricycle. Ito pala yung susi at papel ng sasakyan nyo. Maiwan muna namin kayo ni Paring JR. Marami pong salamat, Sir Jerry. Sige pre, tara pre.
Alam ko po tay na mahalaga po sa inyo tong tricycle na to. Kaya tinanong ko po kanina si Ninong kung saan nyo po binenta at kinausap ko po si Mang Jerry kung pwede ko pong bilhin ulit. Maraming salamat, anak. Hindi mo lang alam kung gaano mo ako pinasaya. Naku, kulang pa po yan tay sa lahat ng sakripisyong nagawa niyo po sa akin nung nag-aaral pa po ako. Ngayon po tay, wala na po kayong ibang gagawin ha, kundi linisin na lang po yung tricycle natin. Ngayon po, hindi na po kayo magtatrabaho. Ako naman na po ang bahala sa inyo. Salamat, anak. Tara na, iuwi na natin to.